Kristo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay kapistahan ng Our Lady of Naval, ang patroness ng Quezon City, or Our Lady of the Holy Rosary. Palakpakan po natin ang Inang Maria. Kaya yung pong ating pagbasa ngayon ay nakatuon kay Maria. Ito yung passage na ito, tinatawag na Annunciation. Ano yung Annunciation? Yung pagbabalita ng Anghel Gabriel kay Maria tungkol sa imbitasyon ng Diyos na siya'y maging nanay ng Diyos. Si Maria ay isa sa highly regarded persons in the church. Kung makikita nyo lang ang mga titulo na binibigay kay Maria, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, Mother of Good Counsel, Mary, Queen of Heaven and Earth, Mary, Mirror of Justice, Our Lady of Peace, Our Lady of Pentecost, Our Lady of Perpetual Help, Our Lady of the Assumption, and many, many more. Those are beautiful and big titles for Mary. Pero sa pinakaugat ng mga titulong ito, na lubhang mga dakilang titulo, ay yung titulo niya bilang Ina ng Diyos, Mother of God. That's the mother title of all the titles of Mother Mary. And this passage that we just read is the account kung paano si Maria ay pinili bilang maging nanay ng Diyos. Truly an honor for a woman like her, being chosen as the mother of God. That really made her very, very special. Subalit ho, if we look closely at Mary, beyond her grand titles and the commendations we give her, si Maria ho ay ordinaryong babae lamang. Tinatawag natin siyang Queen of Heaven and Earth, pero sa totoo lang, pag tinignan niyo ang buhay ni Maria, ordinaryong tao lang siya. She was not a woman of status or means. Luke describes her as humble, indicating her lowly status. She was not from a family of influence or power. Hindi siya anak ng politiko. Hindi siya anak ng mga leader ng bayan. She did not belong to the royalty. So hindi siya galing sa lipi ng mga hari o reyna. She was not really a typical image for a mother of a king, who is Jesus. Sa binasa po natin, Annunciation, yung anghel ay sinabihan si Maria ng alok ng Diyos na siya'y maging nanay. Anong reaksyon ni Maria? Sabi sa Gospel, she was greatly troubled. Nagulumihanan siya. Now this says a lot. Instead of praising herself for such an honor, siguro kung ibang babae sinabihan ng Anghel Gabriel, ikaw ang pinipili maging nanay ng Diyos, siguro magdiriwang siya, ay salamat, ako ang pinili. Pero si Maria, anong reaksyon niya? She was greatly troubled. So, Pope Francis said, this indicates Mary's humility, Mary's ordinariness, Mary's simplicity, Mary's littleness. Hindi niya pinagyabang na siya'y pinili bilang nanay ng Diyos. Hindi niya sinabing, purihin ang sarili ko sapagkat napili ako nanay ng Diyos. But she was greatly troubled. She was aware of her being ordinary. Kaya parang sinasabi, bakit ako ang pinili? Ordinaryong tao lang ako. Kaya ako nagugulumihanan. Mas maraming karapat dapat na babae dyan na piliin. Pero si Mary, sabi niya, I'm greatly troubled by this honor given to me. So sabi nga ni Pope Francis, she does not hold claim to anything. She accounts nothing to her own merit. She does not exalt herself. Pope Francis. At
tingnan nyo rin ho, saan nangyari yung Annunciation? Nangyari ito, sabi ni Pope Francis, within the walls of her house, not in Nazareth Plaza, but there in hiding, in the greatest humility. Pope Francis again. At saan located yung bahay na yun, kung saan ang Annunciation nangyari? Within the quiet walls of Nazareth. Pope Francis gives us this lesson. It tells us, sa Nazareth pala nangyari itong Annunciation. Di ba ang Nazareth, hindi naman kilalang bayan noon? Naalala nyo yung si Nathaniel ay tinanong si Philip, can anything good come from Nazareth? Meron bang magagandang bagay na manggagaling sa Nazareth? When Nathaniel learned that Jesus is from Nazareth, ibig sabihin, hindi maganda yung reputasyon ng Nazareth. Kung ako ang Diyos Ama, gagawin ko ang Annunciation siguro doon sa malalaking syudad at that time, like Athens, like Rome, premier cities at that time, or Jerusalem, big, much bigger city than Nazareth. Pero pinili ng Diyos na ipadala ang Anghel Gabriel doon sa obscure town of Nazareth to tell the news to Mary within the quiet walls of her house in the obscure town of Nazareth. What lesson can we learn from here? Pope Francis gives us this lesson. Sabi niya, it tells us that in order to work marvelous deeds, the Lord has no need of grand means and our lofty abilities, but rather of our humility. With this Annunciation, within the poor walls of a small house, God changed history. Today too, He wants to do great things with us in our daily lives. That is, in our families, at work, in everyday environments. God's grace loves to operate there more than in great historical events. Pope Francis once again. Ang sinasabi ni Pope Francis, itong lesson ng Annunciation, kung saan naganap sa obscure town of Nazareth, within the quiet walls of the house of Mary, to an ordinary and little woman of no influence. Sinasabi ni Pope Francis, ang Diyos ay kumikilos sa mga ordinaryong sitwasyon ng ating buhay. Kumikilos siya sa mga ordinaryong lugar. Kumikilos siya sa mga ordinaryong tao tulad ni Maria. Kaya kailangan natin maging mulat sa mga galaw ng Diyos sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Naalala ko minsan, yung isang Monsignor on his 30th anniversary sa kanyang pagkapari. Ang request niya sa kanyang mga parishioners, sa handaan daw, sabi niya sa handaan, ang request ko ay pansit. No? Pansit. Sabi niya, para sa aking anniversary, pansit lang ihanda ninyo. Sabi ng mga PPC, Father, Monsignor, alam niyo ho, tuwing nagse-celebrate ka ng iyong priestly anniversary, lagi namang pansit. Every year na lang pansit. Ngayong 30th anniversary mo na, sana special naman. Huwag naman pansit. Bakit lagi na lang pansit? No? Hindi ko alam kung bakit pansit. No? Sabi ng pari, alam niyo ho, nung ako ay bata pa, dinala ako ng nanay ko sa seminaryo para bisitahin ang kapatid kong seminarista at that time. At dun sa seminaryo, pinagmeryenda kami ng mga pari ng pansit. At nung bata pa ako, yun ang pinakamasarap na pansit na natikman ko. Pansit ng seminaryo. Hindi lahat ng seminaryo masarap ang pansit, ha? Ito, kakaiba to, no? Hindi lahat, no? Pero dahil nagustuhan ko yung pansit, sabi ng pare, pag uwi nila sa bahay, sinabi niya sa mami niya, Mami, tulad ni Kuya, papasok na rin ako ng seminaryo.
At pumasok ako ng seminaryo dahil sa pansit. Yung kuya ko hindi naging pare, ako naging pare dahil sa pansit. Ito'y malaking milagro ng Diyos sa aking buhay. Ngayon, 30 years na akong pare, gusto kong parangalan ang pansit na yan. Kaya ako naging pare. Dahil yan ang ginamit ng Diyos para ako'y tawagin na kanyang maging pare. Ordinary yung pansit. Pero sabi ng pare, yun ang ginamit ng Diyos para ako'y maging pansit, ay maging pare. Ano ba sinabi ko? Maging pansit, maging pare. So ito yung punto ni Pope Francis sa Annunciation. Mary was an ordinary woman. The angel Gabriel went into her house and the announcement happened quietly. No one was witnessing it in the quiet walls of her house in Nazareth. And that annunciation happened in an obscure town of Nazareth, telling us, as Pope Francis is reiterating, na ang Diyos kumikilos sa mga ordinaryong sitwasyon, sa mga ordinaryong bagay, sa mga ordinaryong tao. So never be afraid to be simple or ordinary. Never look at your status or vocation in life as being less than exceptional. Just be sensitive and open to God's presence, even in your ordinariness. A simple yet pure heart is God's favorite playground to work His miracles and to reveal His grand plan for you. Again, the extraordinary role as Mother of God was bestowed on an ordinary woman. Barely out of her teens, God found Mary going about her ordinary life, concealed in the walls of her ordinary home, located in the ordinary town of Nazareth. So let us be discerning of God's plan and presence in our ordinariness, in our simplicity, in our hiddenness, in our everyday. Amen.